Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alboy. Taong 1974. Tangke, Masbate. Noong mga panahong ito, magtatatlong dekada na ang albularyo si Manoy Alboy. Nakatira siya noon sa dulong parte ng Tangke, na kung saan bihira nang maabot ng mga tao sa bayan. Sanay nang mag-isa si Manoy Alboy pinuno. Para sa kanya, wala nang hihigit pa sa kapayapaang naibibigay ng pag-iisa. Bagaman para sa iba nakakabaliw ang ganoong sitwasyon, para sa kanya isa itong kayamanang hindi matutumbasan ng ginto at pera. Naniniwala siya na marami ang naibibigay nito sa kanyang magagandang bagay. Naitutuwid nito ang kanyang pag-iisip. Mas nagkakaroon siya ng panahon para sa kanyang sarili. Naunawaan niya ang halaga ng buhay. At higit sa lahat, mas lalong lumalalim ang taglay niyang lihim na karunungan. Sa unang tingin, aakalain mong ordinaryong magsasaka lang si Manoy Alboy. Yun bang walang kakayahan na ipagtanggol ang kanyang sarili, mahina, at higit sa lahat, hindi kayang humarap sa panganib. Pero kapag nakilala mo siya, masasabi mo na siya ang pinakamatapang na taong makikilala mo. Bukod sa likas sa kanya ang pagiging walang takot, si Manoy Alboy ay marami nang napagtagumpayan sa kanyang buhay. Naranasan na niyang maalipin ng aswang, masukol ng mga itim na engkanto sa gubat, at makipaglaban sa 100 sigbin na alipin ng isang mangkukulam. Lahat yon napagtagumpayan niya, at bagamat nagtamo ng malulubhang pinsala, hindi nito pinahina ang kanyang paninindigan, bagkus para itong sementong mas lalo lang tumigas sa paglipas ng panahon. Kaya sa loob ng ilang dekadang paninirahan doon, hindi niya hiningi ang tulong ng kahit na sino. Katunayan, kahit malayo na siya, may mga tao pa ring naghahanap ng tulong sa kanya. At bawat isa sa mga ito, kamag-anak ng mga individual na nagkaroon ng walang lunas na karamdaman sa kanilang mga katawan. Kapag nakakarinig siya ng kwento ng mga ito, hindi niya yun tinatanggihan. May donasyon man o wala, ginagawa niyang lahat ng kanyang makakaya upang ito ay matulungan. Ganon kabusilak ang kanyang puso, kaya hindi maipagkakaila na kilala na rin siya ng mga tao kahit hindi siya nakatira sa mismong baryo. Nga pala, kaklaruhin ko lang, hindi literal na hindi umaalis si Manoy Alboy sa lugar niya. Minsan, isang beses sa isang buwan, bumababa rin siya para magbenta ng mga gulay at kakanin na siya mismo ang gumawa. Marami rin siyang itinitindang saging sa panahon ng anihan, kaya yung mga tao sa baryo, giliw na giliw talaga sa kanya. At para maipakita ang kanilang suporta, hindi nila pinapayagan si Manoy Alboy na umalis na may natitira pang paninda. Kaya naman kahit papaano, ikinatutuwa rin niya ito. Kapag sumasapit ang pista, isa rin siya sa mga kinikilala ng mga tao, hindi dahil sa angking niyang karunungan, kundi dahil sa kanyang pagtulong sa mga nangangailangan. Ang ganoong sitwasyon ay nagtagal ng ilang taon, hanggang sa may makilala siyang binatilyo na tubo rin sa kanilang baryo. Agor ang pangalan nito, at kagaya ni Manoy Alboy, si Agor ay may matinding pagnanais na matuto ng lihim na karunungan. Bata pa lang yun na ang pangarap niya, kaya pagtungtong niya sa tamang edad, nagdesisyon siya na pumunta sa bahay ng kilalang manggagamot sa lugar nila. Nang makita siya ni Manoy Alboy, kagad nitong napansin ang pag-asa at pagnanais matuto. Ano ang kailangan mo rito, bata? Sino ang nag-utos sa iyo na pumunta? Nang marinig ni Agor ang sinabi niya, dali-dali itong lumapit. At nung magkaharap na silang dalawa, walang patumpik-tumpik itong sumagot ng, "Gusto ko pong matuto ng aral ng Panginoon. Turuan niyo ho ako." Dahil sa sinabi nito, bigla siyang nagulat. Hindi niya kasi maipagkakaila na yon ang unang beses na may lumapit sa kanya
na hindi magpapagamot bagkus ay para matuto. Ngunit ang hangarin ng isang tao ay hindi sapat, kaya sinubok niya ito. At bakit mo namang gustong matuto? Ipinapaalala ko lang sa'yo, hindi laro ang mga bagay na sinasabi mo. Pwede ka ritong mamatay at pwede ka ritong masiraan ng ulo. Ang pinakamatinding pagmamalabis ng kapangyarihan ay nangangailangan ng matinding sakripisyo. Nang marinig ito ng bata, bigla itong nagpatira pa sa kanyang harapan. Isinubsob nito ang kanyang ulo sa lupa at paulit-ulit na humingi ng permiso mula sa kanya. Pero sa halip na paunlakan, tinalikuran nito ni Manoy Alboy sa paniniwalang mawawala rin ang pagnanasa nitong matuto ng aral ng kanan. Dumaan ang mga araw, ang batang yon ay hindi umalis sa labas ng kanyang bahay. Umaraw man, gumabi at umulan, nananatili ito roong nakaupo, naghihintay na ito ay tanggapin at akuin niya sa poder niya. Pagkaraan ng 1 linggong pananatili nito, doon na napaisip si Manoy Alboy. Dala ng kuryosidad, muli niyang nilapitan si Agor. Nadatna niya itong hinang-hinana dahil malimit sa kinakain nito ay yung mga damo at mga dumaraang hayop sa tabi niya. Madalang na rin itong makainom ng tubig, kaya yung balat nito para nang naging tuyong lupa. Nanlalabo na rin ang paningin ng binata, kaya naman sa awa niya, kusa niya itong inakay papasok ng bahay. Dito binigyan niya ito ng sapat na nutrisyon, damit at iba pang mga pangunahin nitong kailangan. Kinahapunan ng araw na yon, unti-unti nang bumalik ang lakas nito. Nakikipag-usap na rin yon sa kanya kahit papaano, pero hindi pa yon kasing sigla nung una nilang pagkikita. Sabihin mo sa akin, Agor, ano ang nag-uudyok sa'yo para matuto? Ang ipinakita mo sa aking pagtsatsaga at pagtitiis ay kahanga-hanga, kaya hindi ko maisip kung ano ang pinagmumula ng tibay ng iyong dibdib. Dahil ba ito sa iyong mga magulang? Sa iyong mga kapatid? Magsalita ka. Hindi ho ito galing sa mga magulang ko, Manoy Alboy. Matagal na akong ulila. Matagal na akong nagpapalaboy-laboy dito sa tangke. Sanay na ako sa hirap ng buhay. Kaya itong ginagawa ko, masasabi kong wala pa to sa karanasan ko. Kaya ako gustong matuto ay para baguhin ang buhay ko. Gusto kong makalis sa bangungot na matagal ko nang dinadala. At naniniwala ako na ang aral ng Panginoon ang magpapalaya sa puso ko. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Agor ang mga bagay na labis niyang ikinagulat. At dahil sa pagbabahagi nito ng karanasan, kung kaya't nagpasya siya na tumanggap ng mag-aaral. Hindi ito tagapaghalili, kundi isang hamak lamang na mag-aaral. Alam kasi noon ni Manoy Alboy na masyado pa siyang bata para magkaroon ng karamay sa buhay. Wala rin siyang balak na ipamana ang lahat ng karunungan niya dahil ang gusto niya, baunin niya ito hanggang kamatayan. Dumaan ang mga araw at linggo. Naging interesante ang buhay ni Manoy Alboy kasama si Agor. Sa kauna-unahang pagkakataon, naranasan niya ang may katuwang sa araw-araw. Dahil dito, kung kaya't mas lalo pa niyang nakilala ang binata. Masipag na binata si Agor Pinuno. Hindi ito nagpapahinga hanggat may nakikita pa itong nakahambalang na trabaho. At kapag sumasapit ang oras ng pagsasanay nila, tutok ito sa lahat ng bagay na sinasabi niya. Lahat ng utos ay ginagawa nito ng mabilis at pinagtutuunan niya yon ng atensyon upang hindi siya magkamali. 1 taon nang lumipas, malaki na ang pinagbago ni Agor. Hindi na siya ang dating batang palaboy, kundi isa na siyang mag-aaral at katuwang ng isang dalubhasang albularyong nanggagamot. Kung saan-saan na rin sila noon nakakarating para lamang matulungan ang mga taong nangangailangan. Ngunit habang tumatagal na nasa puder siya ng matanda,
May napapansing kakaiba si Manoy Alboy sa kanya. Tuwing gabi, naririnig niya itong nagdarasal gamit ang lengguwahe ng Latin. Pero ang nakakabahala, pabaliktad niya itong sinasambit. Ilang beses na rin niya itong sinita, pero ang tanging rason lang ni Agor sa kanya ay nagkamali ito ng pagbasa. Ganun at ganun lang, kaya di naman siya nagduda. Kampante noon si Manoy Alboy Pinuno sa kadahilanang wala naman siyang itinuturong hindi dapat sa binata. Ngunit pagkaraan lang ng ilang buwan pagkatapos niyang marinig ang kakaiba nitong pamamaraan ng pagdarasal, dito niya napansin ang tuluyan nitong pagbabago ng ugali. Hindi na ito madalas sumama sa kanya, bagkus malimit na ito kung manatili sa bahay nila habang siya ay nanggagamot. Bilang nakakatanda, hinayaan lang naman niya ito dahil baka nag-aaral ito ng ibang aral na hindi niya pa itinuturo. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, dito na pala nagsisimulang magdiskubre ng mga kakaibang bagay si Agor hanggang sa matuklasan nito ang tungkol sa isang matandang aswang na nakatira sa bukid, hindi kalayuan sa baryo. Kilala ni Manoy Alboy ang matandang aswang na ito, kaya nang mapansin niya ang marka nito sa suot ng kanyang mag-aaral, nagalit siya. Kaagad silang nagkasagutan hanggang sa magkaroon na sila ng argumento. Hindi naman siya inatrasan ni Agor dahil ang sabi nito, nagkita lang sila. Walang pag-uusap na nangyari at pawang nagkasalubong lang sila sa iisang daan. Ngunit ang ganoong palusot ay hindi bumenta sa kanya. Alam niya na meron itong binabalak na masama, kaya noon ding araw na yon, pinalayas niya ito sa kanyang pamamahay. Walang sabi-sabi, kaagad niyang itinapon ng mga gamit nito sa labas habang paulit-ulit itong sinusumbatan ng mga kabutihang ginawa niya para maayos ang buhay nito. Wala kang utang na loob. Pagkatapos kitang kupkupin, ito pa ang igaganti mo sa akin. Lumayas ka na. Mula sa araw na ito, hindi ko na gustong makita ang pagmumukha mo rito. Nang marinig ito ni Agor, kaagad naman itong sumagot. Nagkakamali ka ng iniisip, maestro. Kung inaakala mong ipinagkakanulo kita, nagkakamali ka. Wala akong naging pagkukulang sa inyo at kailanman hindi ko kayo pinagtaksilan. Ngayon, kung ayaw niyong maniwala sa mga sinasabi ko, wala na akong magagawa. Pagkasagot nito, kaagad naman itong umalis. Hindi na yon nagdalawang isip na lisanin ng kanilang pamamahay na para bang wala itong panghihinayang. Pagtahimik ng paligid, napabuntong hininga lang naman siya habang nag-iisip. Alam niya na hindi yon ang huling pagkikita nila at nakasisiguro siya na masusundan at masusundan pa ito. Ilang minuto pa ang lumipas, muli siyang nag-ayuno. Pinausukan niya ang loob ng bahay upang puwersahang mailabas ang lahat ng bakas ng dati niyang mag-aaral. Pagkatapos nito, pumunta siya sa bukid malapit sa bahay para umakyat sa tuktok. May tambayan kasi siya roon na kung saan madalas niyang pinupuntahan tuwing may bumabagabag sa kanyang isipan. Habang pinagmamasdan ng paglubog ng araw, dito sumagi sa kanyang alaala ang lahat ng masasayang pagsasama nilang dalawa. Kaya sa bawat lunok niya, pakiramdam niya parang may tumutusok ng kung anong bagay sa kanyang dibdib. Mahirap na kalimutan ng binata, lalo pat marami rin itong nagawang mabuti noong mga panahong magkasama silang dalawa. Subalit lahat ng yon, alam niya na kinakailangan niyang iwaglit dahil ang sigalot ay nagsisimula pa lamang. Pagkaraan ng isang linggo na hindi niya ito nakikita, nabalitaan na lamang niya na kasalukuyan na itong nakatira sa bahay ng matandang aswang na naninirahan sa labas lang ng baryo. Nang marinig niya ang tungkol dito, hindi niya kaagad ito pinaniwalaan dahil nagmula lang ito sa bibig ng mga ordinaryong tao. Gusto niyang makasiguro sa mensaheng pumapasok sa kanyang tahanan, kaya naman siya na mismo ang kumilos. Isang hapon, nang mataong wala siyang ginagawa,
nagdesisyon siyang bumaba ng baryo. Araw noon ng kapasan pinuno, kaya nakasisiguro siya na abala noon ng mga tao. Ito ang pagkakataong ginamit niya para makalabas ng baryo na hindi gaanong napapansin ng mga tao. Kalahating oras lang ang lumipas. Nakarating na siya sa sentro. Mula roon, napansin niya na purong mga kabataan lang ang naglalaro sa kalsada. Kaya naman mabilis niyang tinahak ang daan hanggang sa marating niya ang hangganan ng baryo. Paglabas niya rito, kagad niyang napansin ang bigla ang pagtahimik ng paligid. Masukal ang daang tinatahak niya, ngunit nakapagtatakang walang huni at mga hayop na umaaligid. Medyo nakakagulat ang ganoong sistema, lalo pat sa lugar na yon, madalas dumaraan ang mga alagang baka at mga ligaw na baboy. Hindi nagtagal, nang makalabas na siya sa lugar, dito niya nakita ang isang mahabang kalsada. Maaliwalas ang hangin, maganda ang paligid, kaya hindi mo talaga aakalaing merong doong demonyong nakatira. Pagtahak niya ng daan, unti-unti na niyang nararamdaman ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-aalala sa mag-aaral niyang naligaw ng landas. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang bahay ng matandang aswang, napansin niyang sa lugar na yon, tanging ito lang ang kulay itim. Literal na itim ang bahay nito dahil sa mga ginamit nitong kahoy na parabang sinunog muna bago gawing materyales ng bahay niya. Kapansin-pansin din ng mga puno at saging na nangingitim na parabang ang kulay na yon ay isang lason. Nang marating niya ang harapan ng bahay, bigla namang bumungad sa kanya si Agor na nagsusunog ng 2 manok na kakapatay lang nito. Kagad na nagpang-abot ang kanilang tingin, kaya nakita niya kung papaano makaramdam ng pagkahiya sa kanya ang binata. Matapos nilang magkatitigan, dito niya na hindi napigilan ang kanyang sarili. Dali-dali siyang pumasok sa loob ng bahay ng matanda habang pilit itong kinakausap. Sinasabi ko na nga ba? Ano bang nangyayari sa iyo, Agor? Sinayang mo lang ang pagkakataong ibinigay ko sa iyo. Hindi mo ba alam na ang kapangyarihan na galing sa kadiliman ay may malaking kapalit at sakripisyo? Isang kahangalan ng ginawa mo. Habang sinasambit niya ang mga katagang yan, dito naman niya napansin ang dahan-dahang pagtayo ng matandang aswang mula sa pagitan ng pinto nito. Di yun ang ahas lumabas pinuno. Gawa ng alam nito ang mangyayari kung sakali mang direkta niyang kumprontahin si Manoy Alboy. Paglapit niya sa dati niyang mag-aaral, kagad itong lumayo sa kanya. Hindi ito pumayag na makalapit siya, na parabang nababahala yon para sa kanyang buhay. Kaya naman nang mapansin niya naging akto ng binata, di na rin siya nagpumilit. At mula sa harapan ng pinto, tumigil siya sa pagsasalita. Agor, magsalita ka. Ano ang pumasok sa isip mo? Bakit mo nagawa ito? Hindi ba't naipaliwanag ko na sa iyo mga konsekwensya ng mga taong gumagamit ng masamang aral? Hindi ka man lang ba natatakot para sa buhay mo? Manoy Alboy, ang takot sa puso'y matagal nang nawala sa akin. Pasensya ka na. Ginamit lang kita para matupad kong misyong matagal ko nang hinahangad. Hindi ko talaga gustong matuto ng aral ng kanan. Hindi ko yun mapapakinabangan para gawin ang aking paghihiganti. Lahat ito ginawa ko para sa mga magulang kong naghihintay ng hustisya. Aaminin ko, ginamit lang kita. Nang marinig niya ang naging sagot nito, tsaka siya nagkaroon ng kutob kung bakit ito ginagawa ng binata. Naisip niya na marahil ginawa ng masama ang mga magulang nito, kaya hindi nawala ang puot hanggang sa ito ay tumanda. May hirap ang ganoong sitwasyon at ramdam niya kung ano ang nararamdaman nito, ngunit ang ganoong pamamaraan ay walang katarungan. At kahit anong gawin ni Agor, hindi nito mababago ng isang pagkakamali, ang pagkakamaling ginawa ng ibang tao sa kanyang pamilya.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, sinubukan niya itong kumbinsihin pero nabigo siya. Wala nang bakas ng radikal na sagot sa panig nito dahil ang namumutawi sa kanyang puso ay ang kagustuhan na ipaghigante ang mga taong ipinagkait sa kanya. Kaya naman ang hindi na niya maatimang naging pag-uusap nila, nagpasya siyang tumahimik. At nang mapansin ito ng matandang aswang, dito niya na ito nakitang ngumisi habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Lahat tayo ay may kadiliman sa puso, Alboy. Hayaan mo ang batang ito na matalo ang kadilimang kinakaharap niya. Kaya ko siya tinanggap dahil alam ko na kaya niya itong supilin sa kanyang paraan at kakayahan." Dahil sa sinabi nito, kagad siyang nagbitaw ng 2 buhay na salita. At sapat na ang mga salitang yon para patahimikin ang nilalang na sumabat sa pag-uusap nila ng dati niyang mag-aaral. Huwag mo akong pangaralan tungkol sa paghihigante, demonyo. Alam na alam ko yan, kaya hindi ko kailangan ng opinyon mo. At huwag mo rin akong paglalaroan. Alam ko na ikaw ay tuso. Mahilig gumamit ng kahinaan ng iba para sa sarili mong kapakanan. Sa ngayon, hindi mo pa ipinapakita ang iyong hangarin. Pero darating ang araw na malalaman din niya ng batang ito. Darating ang araw na yan, Aboy. Pero sinasabi ko sa iyo, ang araw na yan ay huli na para sa pagbabago. At sa panahong yan, hindi mo na siya mababawi sa akin kailanman. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, sinubukan niya itong tigalpuhin, pero bago pa man ito matamaan, nagawa na nitong maisarado ang pinto. Nang mawala sa kanyang harapan ng matanda, isang nakakainsultong halakhak ang kanyang narinig. Maya-maya pa, ang bakas at presensya nito ay bigla na lamang naglaho na parang bula. Nang mapansin naman yon ni Manoy Alboy, muli niyang kinausap si Agor, pero sa kasamaang palad, tinalikuran na rin siya nito. Bago yun tuluyang maglakad papalayo, nagbitaw pa ito ng mga katagang nagdulot ng kalungkutan sa kanyang sarili. "Buhay ko ito, Manoy Alboy. Kaya ako magpapasya kung anong gagawin ko rito. Kahit mapunta ako sa impyerno, wala ka nang magagawa. Gagawin ko kung ano makapagpapasaya sa puso ko. Pasensya ka na. Akala ko kaya kong pag-aralan yung mga inaaral mo eh. Pero hindi pala. Dito ako mas nababagay. Sa kadiliman." Matapos niyang marinig ang mga katagang yon, hindi na rin siya nagpumilit. Kagad siyang umalis ng bahay, bit-bit ang pait at hinanakit ng dati niyang mag-aaral. Gustuhin man niyang iligtas ito, pero alam niya sa kanyang sarili na masyado itong imposible kung ito ay tutol sa hangad niyang mangyari. Kaya naman sa pagdaan ng mga araw, sinimulan niya itong manmanan. Lahat ng kilos nito inalam niya, lalo na ang mga lugar na malimit nitong puntahan. Hindi naglaon, dito niya natuklasan na madalas itong tumungo sa kalapit na baryo. Hindi para mamasyal, kundi para magmasid. May tao rin ito roong hinahanap, pero hindi niya alam kung sino. Hanggang sa isang gabi, sa pamamagitan ng mga insektong inutusan niya, nalaman niya ang isang mapait na katotohanan. Sa isang bahagi ng baryo, kung saan nakatira ang isang pamilyang may angking yaman, nakita niya si Agor na nakatayo, nakatitig sa bawat bintana ng bahay habang taimtim na nagdarasal. Paulit-ulit nitong isinumpa ang tahanang yon hanggang sa biglang nanlisik ang mga mata nito, kasabay ng dahan-dahan itong pagpahid ng langis na punong-puno ng mga dumi ng iba't ibang hayop. Sa bawat pagpahid niya nito sa kanyang katawan, sinasabayan niya yon ng pahagulgol na pag-iyak. Sa loob lamang ng ilang segundo, si Agor ay nagpalit ng anyo. Biglang humaba ang mga braso nito na kaagad naman itong inilapat sa lupa. Mabilis na bumaon doon ang kanyang kuko
kasabay ng paulit-ulit niyang pag-ungol, senyales na labis itong nahihirapan sa kanyang sitwasyon. Maya-maya pa, ang kanyang katawan ay sapilitang humaba. Ang kanyang mga buto ay umusli sa kanyang balat at ang kanyang anyo ay tuluyang nagbago. Pag-atungal ni Agor, lahat ng aso sa paligid ay nagsimulang umalulong dulot ng matinding takot. Kagad na naalarma ang baryo. Maraming tao roon na mabilis na lumabas sa kanilang mga tahanan pero wala silang nakitang kahit na ano. Sinubukan pa nilang hanapin ang nagpaparamdam pero ni anino ni Agor, hindi nila nadiskubre. Hindi lang kasi bastang dugo ng aswang ang tinataglay ng binatang yon pinuno. Dahil ang lahing pinagmula ng nilalang na nakuhanan niya ng abilidad ay may kakayahang gumamit ng mga elementong umiiral sa kalaliman ng gabi. Tahimik itong nagtago sa loob ng anino, naghintay ng pagkakataon kung kailan aatake. At nang mapansin ni Agor na wala nang naghahanap sa kanya, dito na nito isinagawa ang maitim nitong balak. Kagad itong pumasok sa bahay na yon, pinunteriya ang mga batang walang kalaban-laban sa kanya. Ilang minuto lang din itong nagtagal sa loob at paglabas nito, bit-bit na nito ang 3 bata. Isa sa mga yon ay sanggol, habang ang 2 naman nasa edad 10 at 5 taong gulang. Dali-daling lumabas si Agor sa baryo at nang makarating ito sa isang saktong lugar, tsaka nito ibinaba ang mga biktimang nadukot nito. Nilamon nito ng buo ang sanggol pinuno, habang yung 2 bata naman, kaagad niyang hiniwa ang mga tiyan para kunin ang mga laman loob. Matapos niyang makuha ang kanyang mga pagkain, iniwan niya itong walang buhay sa damuhan at kasabay nito ang mabilis nitong pagbalik sa tahanan ng bago nitong maestro. Kinabukasan, maaga pa siyang tumawid ng baryo. Alam niya kasi ang mga nangyayari, kaya gusto niyang makausap ang pamilya ng mga biktimang nawawala. Siya na rin ang nagkusang magturo ng mga nawawalang labi upang hindi na yon umasa pang buhay ang mga anak nila. Matapos niya itong gawin, tsaka niya kinausap ng mahinahon ang padre de pamilya. Ang gusto niyang mangyari, siya na ang gagawa ng paraan para mapagbayad ang nilalang, pero hindi ito pumayag sa nais niya. Kaya naman hindi na rin siya nagbigay ng tulong. Nang marinig naman ito ang kanyang naging pagtanggi, seryoso lang naman itong napatingin sa kanya habang sumasagot ng, Hindi lang ikaw ang albularyo sa lugar na ito, kaya huwag kang umasta ng kung sino. Wala ring problema kung hindi ka tutulong, dahil marami namang kaming kakilala na pwede naming malapitan. Sige na, Alboy, umalis ka na, at wala akong oras para sa mga taong katulad mo. Nang marinig niya ang mga sinabi nito, hindi na siya nagsalita pa. Batid niya na totoo ang sinasabi ng lalaki, kaya minarapat na lang din niyang magparaya. Dumaan ang mga gabi, hindi na siya nagkaroon ng magandang tulog. Palagi siyang abala sa pagmamasid upang matutukan niya ng maigi ang mga susunod na pangyayari. Di na rin siya nangahas makialam dahil unang-una, wala naman siyang kinalaman sa problemang kinakaharap ng magkabilang panig. 3 araw ang lumipas. Ang gulo sa pagitan nila Agor at ng pamilya ay nagsimula na. Sa unang gabi, 2 kaagad sa mga tauhan nito ang namatay. Sinundan kasi ng mga ito si Agor sa bukid hanggang sa magpang-abot na sila. Ang hindi alam ng mga taong yon, sinadya talaga yun ni Agor upang wala ritong tutulong. Ngunit ang hindi nito inaasahan ay ang magiging ganti ng pamilya. Inakala kasi ng binata na sa kanila palagi ang kalamangan dahil sa dugo ng aswang na nananalaytay sa mga ugat nila. Masyado nitong minaliit ang kakayahan ng mga ordinaryong tao, kaya literal na hindi ito naghanda. Pagtungtong ng huling araw ng linggo, laking gulat na lamang ni Agor nang dumayo ito sa bahay ng kanyang maestro. Marami itong isinamang tao at bawat isa sa mga ito may mga daladalang krus at sulo. Huli na nang malaman niya na humingi na pala ito ng tulong sa simbahan.
At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't matinding takot ang naramdaman ng kanyang bagong maestro. Sinikap nitong tumakas mula sa kanilang tahanan pero huli na ang lahat. Bago pa man kasi sila makalabas, nasukol na ng mga ito ang lahat ng direksyon na maaari nilang daanan. At habang nakakulong sa loob ng tahanan, dito nagsimulang magdasal ang mga tao sa loob. Sabay-sabay ang kanilang naging panalangin hanggang sa maapektuhan na nito ang mga nilalang. At sa loob lamang ng ilang segundo, ang balat ni Agor ay nagsimula ng uminit at matuyo. Literal na napapaso na siya sa sarili niyang katawan at hindi niya alam kung ano ang pinagmumula nito. Sinubukan nila yung kontrahin, pero ang kapangyarihan ng Panginoon ay walang kapantay sa karunungan ng dilim. Kaya sa bandang huli, wala silang nagawa kundi ang manghina at masunog sa mga dasal na kanilang naririnig. Hindi naglaon, sa harap ng hindi maiiwasang kamatayan, nagdesisyon si Agor na lumabas. Pagbukas niya ng pinto, buong puwersa niyang inatake ang mga taong nakapalibot sa bahay nila. Ngunit paglapit niya, kagad siyang sinalubong ng mga palaso at bangkaw. Tumarak ito sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na siya namang naging sanhi ng agaran niyang pagkamatay. Habang ang kanyang maestro naman, naiwan sa loob ng bahay, paulit-ulit na nagmamakaawa na itigil ang pagdarasal. Ngunit sa halip na paunlakan ito ng mga tao, itinuloy nila ang pagdarasal hanggang sa nagsimula ng lumiyab ang bahay nito. Kagad na napaslang ang matanda, kagaya ng kanyang mag-aaral. Kinabukasan, bumisita si Manoy Alboy sa bahay ng pamilya. Dito nakilala niya ang mga manggagamot na tumulong sa taong nakausap niya. Pagsilay nito sa kanya, kagad naman itong nagsiyukop, tanda ng kanilang paggalang. Hinayaan lang naman ito ni Manoy Alboy dahil hindi siya sanay na makatanggap ng karangalan. Masaya ako sa tagumpay ninyo. Pasensya ka na dahil sinikap kong iligtas ang aking dating mag-aaral kahit alam kong siyang pinagmula ng lahat. Nagkamali ako, kaya humihingi ako ng dispensa. Nang marinig naman ito ng isa sa mga albularyo, bigla itong lumapit sa kanya sabay wika ng, "Wala kang dapat ihingi ng tawad, Manoy Alboy. Nakakalimutan mo na ba? Sa inyo nagmula ang libretang aking ginagamit. Ibig sabihin, ang karunungang taglay namin ay nagmula ho sa inyo. Isang bagay na kailanmay hindi namin makakalimutan." Pagkatapos nitong magsalita, nagngitian sila sandali. Tapos umalis na siya. Pagbalik niya sa kanyang bahay, sinikap niyang ibalik sa normal ang kanyang buhay. Ngunit kahit anong gawin niya, hindi niya na ito nagawa pa dahil araw-araw, bitbit niya ang kanyang konsensya at galit ng kanyang naligaw na mag-aaral. Sobrang sakit din at sampal sa panig niya noong minsang maganap ang disipulo ng bantog na albularyo na niyakap ang karunungan ng pagiging aswang.